Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuto tayo upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest weather analysis dito sa bansang Pilipinas na yung weekend ng Sabado hanggang Lunes, Enero 28 hanggang 30, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito ang GraphSat, ginawa natin kahapon. Biyernes hanggang ngayon Sabado, may panibagong shearline po tayo. Actually, in-update natin itong GraphSat dahil early morning kahapon ay medyo nag-start pa lang yung shearline. Then in the morning, gumawa tayo ng panibago dahil nakaka-affecto na yun sa kabikulan itong shearline or tail end of a frontal system or tail end of a cold front. So, itong shearline na ito ay ang reason kung bakit nagkakaroon po tayong malalakas na ulan na yon compared sa nakalipas na 2 araw na yung ulan na yon ay dalala ng amihan. But na yon, may kasama na po siyang makakapal na ulap. So, nandoon po tayo sa boundary ng cold at warm air mass na nagbabanggaan. So, nagkikreate po siya ng malalakas na thunderstorms at malalakas na buhos na ulan o mabibigat na buhos ng ulan. So, ang Bicol region ay patuloy na makakaranas ng pabugso-bugso hanggang continuous na mga ulan. Minsan mahina, katamtaman, malakas hanggang sobrang lakas ang bagsak niya. Dito po sa Camarines Sur, particularly sa may Calabanga, Camarines Sur, yung ating weather station na nag-register na po ng almost 200 millimeters, mga 190 millimeters na ulan sa nakalipas na 24 oras. Samantala, ang layo niya sa Naga City ay around approximately 10 kilometers away. Ang na-record nating ulan dito ay nasa almost 90 millimeters lamang. So, may difference po siya ng more than 100 millimeters or 100 millimeters to be exact between Camarines, between Calabanga and Naga City. So, malaking difference po ang nangyayari sa iba't ibang areas po ng ating Rion Bicol. Ang ibang areas naman po nasa 70 millimeters lang, 50 millimeters, 30 millimeters. So, depende sa ulap na tumatapat sa kanya. So, nagkataon lang kaninang umaga at ngayong gabi ay lahat nakatutok doon sa may Calabanga. Okay, ang iba dito sa Naga City. So, mag-ingat po kayong lahat dahil po posibleng may mga pagbaba na po yan at mga pagguho ng lupa sa iba't ibang bagay po ng kabikulan. Similar po ito sa mga shear lines na nakaraang ilang linggo at nung nakaraang bago magpasko, December 18 to 19. And also doon naman sa Mindanao, yung after ng Christmas. So, nagbigay rin po ng grabing ulan doon ang effect ng shear line. Lalo pa itong mas malakas compared sa nakalipas na ilang dekada o taon dahil po sa meron tayong La Nina. Okay? At hindi po ito pangkaraniwang La Nina. Ito po yung 3 taon na La Nina na yung last time nangyari noong 1998 hanggang 2000. So, may cycle po siyang every 20 years na uulit po ang 3 sunod-sunod na taon na La Nina. So, pag may La Nina, mas grabe yung ulan na may experience po sa Pilipinas. And, so, yan po ang nangyayari. Kaya, yung mga ibang kababayan natin, we understand kung bakit ang reklamo ninyo ay sobra na po ang ulan na kakasawa na daw mga ibang tao. Okay? Hindi lang kayo nag-iisa. Okay? Siyempre, pag sobra na, we don't like it. Ayaw natin ganyan lagi. So, ayan po, may shear line at may bagong surge naman ng amihan na magkakaroon din ng kombinasyon ng malakas na ulan at mga hangin na hindi lalampas po ng 60 kph sa kabikulan at napakapanganib po ang coastal waters po ng Luzon dahil po sa malalaking alon na pwedeng umawat po ng 2 hanggang 3 metro ang taas. So, mapanganib po yan sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. Okay? And, ang nakakahit po itong amihan ay ito pong low pressure area na mabagal na kumikilos dito po sa may south of Vietnam patungo po sa Gulf of Thailand. Ito po si 98W, isang LPA na nasa less than 35% o low chance
of becoming a tropical depression. So, malabo na po yan. Subalit, ang kanyang surface trough or troughing extension galing kay 98W ay magbibigay rin pong mga malalakas na thunderstorms sa may Palawan at Sulu Archipelago at ibang portions po ng Visayas. Okay? So again, ingat po kayo sa baha at landslide at makakasurvive po tayo sa mga ganyan na situation. Let's hope and pray na all is well. Okay? And ito po yung ating fast animation. So, nakikita po natin na yun ang mga pasulpot-sulpot na mga kaulapan sa Kabikulan. Nagbibigay po ng mga lakas na ulan. At dito rin po sa may area po ng Visayas, Palawan. At ito po another surface trough ang papalapit. Posible magpapaulan po yun dito sa area na ito. And dito naman po sa atin, sa Bicol ay yung shear line. Okay, nandiyan po yan. So, magbibigay po yan ng mga ulan. At kita natin itong mga low-level nimbus stratus ay nagbibigay po ng buga na yun ng cold air. Okay, pababa yan, papunta sa Pilipinas. So, inaasahan po nating mananatiling slightly cool ang ating temperature buong araw hanggang sa probably hanggang Monday or Tuesday. And ito po yung fast animation. So, nakikita po natin itong night vision image mula sa windy.com. Dito na yung surface trough na posible maging shallow LPA at magpapaulan palalo dito sa may Eastern Visayas, and dito rin po sa may Mindanao. Okay? Buong Kabisayaan. Bicol, more of the shear line. So, nakita niyo yung shear line. Yan po siya. At bibigay po siya ng mga on and off hanggang continuous rainfall, light to moderate, heavy to at times intense. Okay? And then by Monday, nandiyan pa rin po siya. Kasi by Sunday, bababa po yun dito sa may Eastern Visayas, dito sa area na ito. And then balik siya pagdating ng Monday, dito naman po siya. So still, magbibigay ito ng mga ulan sa ating reyon ng Kabikulan. Dito rin po sa may area po ng Palawan, meron pong tinatawag tayong troughing mula sa low pressure 98W. So, yan po ang pinapakita na yan. Infrared. Ito po yung infrared. So, nakita po ninyo yung mga ulap, mga maliliit na thunderstorms sa iba't ibang probinsya ng ating Reyon, Bicol. Okay, and then ito po yung ating forecast for the next 5 days. Okay, hanggang Martes o Miyerkules, Pebrero 1. At kita po natin epekto ng amihan sa buong Luzon kasama po ang Bicol. Linggo ng hapon, ito po ay unti-unting hina. But sa Lunes ay nandyan pa rin ang epekto ng amihan hanggang Martes. Okay, and then February 1 ay hina na po yung hangin, babalik sa easterlies. So, baka magkaroon tayo ng much improved weather conditions. And then, sa ulan, forecast sa ulan, mamayang hapon, patuloy pa rin ang mga possible mga rainfall sa Kabikulan, like Catanduanes and Albay, Sorsogon. Also sa may Camarines Sur. And then, ito po yung shallow LPA na mapalapit po sa Mindanao. Sa linggo po ng hapon, inasahan po natin ng possible shallow LPA ay tatahak po ng Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. At hihina ng bagya ang mga forecast ng mga ulan sa linggo. Lunes ng hapon, nandyan na naman po ang malalakas na ulan dahil po sa possible northern edge nitong shallow LPA na malulusaw na po sa Monday. So, kaya pong ulan sa Mindanao, Visayas pa rin. Grabe din po ang mga ulan sa Visayas at Mindanao. So, naka-focus lang ang grabing ulan sa Kabikulan. That will be on Monday. And on Tuesday, unti-unti na po siyang hihina habang papaalis na rin yung shear line. Okay? February 1, Wednesday, improved weather na po sa Bicol region. So, there will be lots of sunshine once again. But, still nandyan pa rin yung mga ulan. So, there you go. Yan pong ating update na yung weekend ng Sabado hanggang Lunes. At babalik ulit tayo by next week para ibigay sa inyo yung pinakalalita sa ating panahon.
Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.